yan? Ano yan? Dali. Meron sa rep. Kunin mo doon. Sana, yung tubig mo rito, nilagay ko. Diba sa kabila mo nilagay rep? Dito yun. Pwede mo pa rin. 7. Sabi mo yung sukli, sigawan mo. Dadahatin mo yung sukli. Ano na yung sabi natin mo ulit? Lo! Oh. Bigyan mo si Mingga ng 5 coke. Ano ba? Timpla? Baka magulog, 5. Mabusa ko mga katawan. Dito dami simbahan. Mabusa ko. Lo! Bigyan mo si Mingga. Hindi. Andali lang, guys. Wait lang. Bigyan mo si Mingay 5 piso. Kay Mingay, anak. Bigyan mo kay Mingay. Gaya na gay. Tapos, yan lang. Dito magkano ano? Moji bar. 8. Ay, sukli. Dalawang ulit. Kasi yung Ay, wag mo yan. Ano? 34 tala. Bataw mo ko sa barangay. Kaya nila ko ulit. 16 sa Pilipinas. Dadala ko yung ulam namin. Ito. Asan yung susuklan mo? Ano? Wala nga. Sino kayo na ba yun? Okay. Bigyan mo na doon. Yan. Mga anak namin. Ay, nag-stay. Barangay! Alay mo sinulam do. Love you. Ano? Kasi si tita mo? Nakaganon lang siya. Ano? Taba. Taba. Chill. Tamba, paano pa ako? Ay, ikaw pala yan. Hindi, wow. Ma. Kaya naglagay? Ako, lagay mo